Mga liquido ko, ano, hindi naman sinain nyo, sinain nyo. Sabihin ako ba ba? Gusto mo dyan, kita testing na. Barang ka na. Hindi man ikaw magkaralan. Platinum, ano ka na? Hindi mo ito pa masarap mo. So, kabab. Huwag ka kami sa Jay. Tayo mo sa Jay. Ano ba tayo? Sige na, bait. Bakit na dyan, bait? Sinain nyo. Gusto pinamit noise. May always fight. Gusto, pisirain. Ayun na, hindi na kayo kita gamit ang bunga ninyo. Uy, uy, uy. Yaros ko lang sa utang ko piso. Piso. Buto ba yung magutang? Kuya, dito. Media. Bilaw. Inibisidio. Bilaw. Nine. May tinigil. Hindi ka nagutang? Nabayan na. Dahil may ko lang rin. Totoo ba ako? Yung mga panahon ay pala ba niliw? Pati ba sa tao?
Pero yun ang gamit. Susundin mo lang ha? Oo. Hindi na tayo eh. Yan naman, gusto ko yung dito. Ayan ang gusto ko yun, be. Hindi ka ba, yung Patayon, patayon. Oo. Pero, yun ang ito, may ito kayo. Dami na. Anong pangalan mo? Ano?
J1, 2, 3, 0, 0, 6, 7, 8. Good na yun. Ayun. Kita Brad. Ano ba malagay doon yung break? Steven Universe. Ano? Ano ba ang kanyang pangalan? Ay, kung mo sa inyo, ang pangalan mo? 111 lang. Ikaw mo. Abang, bol, abang, pangalan. Yan, wala. Oh, CHLTC. Oh, ito. Oh, ano magbalik sa ano? Ato mo na. Ano magbalik? Invite mo na. Ano magbalik din? Yun o. Galing mo daw ko. Yung pupagpid ka ko. Balik ako. Ano ba na? Oo, nagkanya mo na ito. Yun. Ano na yun? Ibang pasal lang naman. Kasi nung bahay mo. Kasi nung pilit ako. Ano pa karambulan? Ako naman sa'yo. Ako lang. Pero hindi na kung ganito na hindi ko kasi dito na lang. Hello. Hello. Yung si Boy. Si. Ganda mo. Sige na. Ito ang mag-video. Ano mo na. Bita ko na. Pero Jay, ito. Wala na yun. Hindi. Ang rank taang nakaw ng rank. Ito na yun. Eh, ano, ako ko dito. Sige na ba ay kinita sa tulo? Para ko sila akong tulong. Wala ko baka magsabay ka. Asa na magbibigay. Para ko lang na alam niyo mo platinum 5. Basta ko bubuloy. Kaya sa tulo. Itando matason. Itando kanino. Ayan lang ko na. Ay, ganyan. Ang pangalan mo, Pete? Steve, Natalie, anak, utang ka pa pala, ikaw ba? Sige na, sa'yo. Ano ba, Mr. G? Wala nga itibari. Kung may tubig ka sa rin mo, ito naman bukas yun. Sige, sige. Sigla na kaya. Ay, puta ka na ako mga. Finish ko kaya ako. Wala ba niya dito dito? Dito wala ito. Ito yung ito. Wala. Gusto ko ano. Gusto ng puti. Hindi, bago ko nagamit ko ba sa video. So ano ko to reload, yung mga gamit, tao, paka, dudo ko yun ng iceper, makabalik pa daw, hindi ko na siya, pumas ako, parang nabawasan na kasi. Balik, balik mo, balik na nga ni, yun, review. Ano mo ang alam mo nito? Sigil ang kasi nung anak niya ay Dino, ang mga nagigilo. Ano tawag din? Yes, ano so? Yes, balik din. Nandiyan lang ang siko. Hindi ka lang. Diba? Yan ang mga nito kabukong, diba? Hey! Yan, yan na daw. Bang. Yan, eh.
yun. Yun, yun. Hindi. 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 Ganun nga ito sabi. Ano sabi, hindi. Ano to? Ano ka na, Bit? Ano ka na? Sige, Bit. Buti na, Bit. Ano ka na, Bit? Aray. Bubuha ka, Bit. Ay, di ko na siya kumain. Uy, puto ka, Snake. Kailangan. Pugod ako. Puro dito, no? Kaya, bibili na yun yun. Balik ka din. Comment mo rin, x-ray. Comment mo momento niyo. Wala, yun na yun. Dito, dito. Okay. Sige, dahil magkakasalita. Leo, utang at lasa ni Dave. Ang bibig yung bibig. Tunggu mo. Utang at. Ito, sabihin. Nasa din namin. Bili na tagusin mo. Ano ko? Dala mo na korban. Hindi ka lang ako dyan.
Yung gamitin ko, sige o. Wait na. Ano? Sige dun. Ayun, dapat yun nga. Umano! Yan o! Mura mo niya pagkambit ka. Ilan ba gumasyon dito? Ano? Dati nga, ito ako naman yung gano'n. Ay, kasi bigay ka dito. At ang mabigay. Ang pareto lang yun, no? Ito sana. Very good kasi yan.
Takanda na, Bit. Oh, hindi po. Ay, di po baka na po. Anong tunggi mo to? May teritorya. Ito ang mga ikaw. Ay, punta nga yun po. Ay, ganyan natin. Pinakalit. Napapataon, napapataon na ito. Ang buhay ko na yun. Hindi maganda yun ako yun. Balik na mo. Balik na. Balik ka doon ni Ubit yun. May shit yun ito. Nawan niya sa mga masala. Balik lang. Balik lang kami. Parang ako dito. Hindi ko mag-ginagawa. Uy, naka-sniper, Brad! Ito na sa taas! Unang buhay ko na. Utang nila nga. Nagatan ko ba po? Pinalitan mo. Aray. Di ba, pinalitan. Shit, pero matigdi.
Utang nga, kuha pa yun, Yan, yan. Sa ano, sa link. Sige na, diretso na, yung tinipang mga. Yo, people. Ito doon, ang kilibit. Kumukuhay ka! Dito. Dito mga nakilibit. Ito ka na yung lakot. Okay, ito na ako. May isa lang, may ako. Ay, dito. Ano naman, dito ko yan. Sabi ko dito doon. Hindi ka na account. Ano? Wala kasi. Ayun, doon. Okay, ko lang ang amot ko lang ako ang gaming yung mga limit na ba siya pare. Bila! Ay, papasabot yung mga Ganun na kita. nagamit. Oh, God. Ay, kita yun, ano? Hindi na kayo sa tayo. Uy, nalikod! Likod! Oy, sa buko. Tabi, nalikod! Uy, sa loob! Oh! Patalan mo lang. So, Yung tissue. Yung nasabi, Oy! Kaya, kita mo sila kayo. dito ko na ko yung
Pero, sa'yo, bintang doon. Ito nga ito, gusto gusto mo. Ano yun? Ano oras? Sila kunta. Monday. Taginig mo, taginig. Bakit mo? Kaya nga. Ito siguro talaga. Yeah. Sabi nga pala. Tama pangalan ko ta. Vincent. Ako. Okay, jangan. Latin mo na. Wala pa rin ako ano. Naka-start ka na doon. Mga name. Ayun na nakakalakan. Tapos, meeting mo siya.
Ano pa connect ako? 2 pesos, kinain? Good ka lang. Siguro wala, gusto ko. Good ka, so. Ha? Wala, tama. Ako na ba yun? Ako muna yun. Yung bagay sa isa. Kaya ito. Ano mo, ang pinag ko. Ako na sibisyo. Lumabas ka, kasi lumabas ka po. Numero ba, Sul? Lumabas ka. Lumabas ka, Sul. Oh, ikaw na to! Ulit sunod! Ito, Mga wifi. ganito ka mo. Pesos pa sa? Kinain kaya? Yes. Ganda na namin. Pinakais ko. Kukuha rin. Balitin mo. Ikaw. Oh, yung Pero ba? Pero wag ikaw. Sorry na. Ako din ang maninig yung kay ako. Yun. Royal Titor. Yun. Pwede mo magpa-import kami? Ayaw mo na naka-answer. Table check man lang. Ano na, tigil ako mo. Manabuhay, manabuhay. Wait na lang, nalagay ka mo. Andre. Lumano. Siyempre, Royal Titor. Yan ang password.
Ano? Oy, motor. Yung train, ito ng password. Sumunod. Ano ba? Doon. Ano password? Tapos kayo. Royal Tetor. Puta na. Ano to? Ano? Ten. Ano password? Ten. Royal sa'yo. Ayan, ano ba din mo? Weird dito. Ano ba si Lord? Curtain. Ano ba si Lord? Ikaw may tinipid. Alin ka mo na, Ben? Ready na ako. Agaling ka mo na. Baliw na, G. O, baliw na yun, o. Busy ako. Ako loob mo, Ben. Ay. Bakit mo siya, Ben? Sabi ko, Si Vincent. Dimolo. ready na, Ben? Di ba pa di pa na mag-prom? Di pa mag-prom. Ano yung muli tayo eh, di ba? Malinaw. Malinaw. Let's go, President. Oh, kasi ubigan, siyempre. Yun, lagyan mo yun. Let's go, President. Hindi ko ba na yung pala ko nga ito gagawin? Yan. Right, mo pa sa dagkin. Itong oy, itong oy. Proset, ikibet, ako. Uy, dito mo kami ito. Ay, tara, sana mo. Kaya, bet, sabi mo po. Yun, no? Meron din.
Brad, ikot Brad. Bilis ko sa dua. Bilis ko sa dua. Yun ka na full screen, ay magano screen. Ano? Ano ito sa dito pa na daw? Hindi ka benta ko. Puta nga, parawas na ito doon. Yung right doon, sa likod mo doon. Doon, sa likod mo doon. Yun doon. Dito. Dito. Puta nga ay balik baros na ako mga. Ito ang retrato ni Negros na itiran. Uy! Pala yung napis mong pangayo. Yun, bawasan si Galuto, yun. Ano pa sa deklar ka na ano, kahit yeah, ito na ang base. Hey, Brad. Yan o sa base. Yan, base. Ito na ako, hindi mo narinig. Hindi ka magali dyan. Hindi ka magali dyan. Hindi ka magali dyan, hindi ka magali dyan. Hindi ka namin magali dyan. Hindi ka magali dyan. Hindi ka namin magali dyan. Hindi ka sana dyan, kasana. Yan, kasana. Baklat sinda. Eh, Robin, nagkumalat na. Bali na, Robin. Puta guys, tayo na po. Eh, bako nga, Three, two, one. Dahil naman. Ay, hindi pumunta. Sabi wala, naka-plan. Bye na. Sa base. Ano ba kayo kapit mo? Hindi ka na Ben, sako. Balik na editing. Hindi ka na. Balik na editing. Balik na editing, sako. Si Brad, ito naman. Balik na editing. Kaplan na. Ayaw ni Brad. Balik na editing na. Bawas ang Brad.
Sa likod mo ganda ko. Hindi lang ako naiigo. Uy, puta mo yun nga. Hindi ako naiigo nga. Hindi ako pangsuhan. Ito. Yung kami ano? Dito mapunahan sa buyan na doon. Uy po ka dyan doon. Yung nasabi. Ito na ako makwenta. Naman. Ako naman ma-upload. Ano mo? Ganito no plan. Hindi. Hindi ako nag-vlog. Yun, di ko sabi ako yun, sa mga yun. I say Presidio. Hindi mo? Stable pa rin ang mga diba? Ano gusto ko, uy, di na ito. Maganda na po, ito ang buhay. Ano, if yung parang si ano? Bakit nag-umbi mo? Ano yung tipo? Yung dinutaro ko. Yan, ganda ang sabot ng mga kayo. Ayos na alam ko yung tapos sa iyo. Sabi ko yan, gano'n. Wala na si Dion? Di Brod. Sorry, the Brod. No, Napayo. Ano? Hindi ka dua. Gawang sabi. Kaya papali dyan, ha? Yan. Pagal! Pagal! Parangal. Right, man, bomba. Ginagaon! Right, man. Logan ko, ba't mo gumawa yun? Di ba kami niya ito? Sige sa ito. Sabi mo naman, matuyo ko. Iyan na dyan. Parehas Mr. Modern Lobo. Maskas mag-play. Uy, barag!
hindi ko makakalin dito lang. Ang buto nga ito, pero hindi na. Di maglat niya, babayaan ko sa kanya. Sabihan ko na niya. Ako po naman yung kaya sa buhay mo. Ako kaya sa buhay mo. Hindi ka na ako sampang. Hey, hello! Dito. Hey, everyone! Brown, the ulo mo, alas na niya. Karawad na! Karawad na, 4 days. Narinig kayo sa loob na. Ay! Ito? Ayun sa ito yung nakasama ko. Ay, bulog yung pagkakita pa ako yung. Ano? Ultra! Mapulog na ako dito yun. Ang ba? Bumbaw. Wala na mo ba? Sarap. Bukan itu. Ngayon, hombre. Siguro sila, buwan. Gusto na lasahan. Dating na doon. Dito ay tapos
Kaya mga buhay na. Ano, dito. Kaya ito para mo. Iyo, hindi yung bitiling lang. Hindi ka lang ito. Ito na eh. Sige na. Hindi ka lang. Loaded dito ng TV. Mahal din na. Okay, ito pang ano dito. Ano ba yung nag-TV na ba na? Nakatago sila, dahil mo na yun. Ito ba, may babalabit. Kasi hindi kumakain. Kayo. Basta ako magmuhoy. Sige, man. Uy, mo. Ginawa. Wala mga kailangan kayo guys. That's all. Hindi ko masasabihin at maganda yun. Kaya ko wala ba? Hindi ko ito. Hindi ko nagsikiran. Wala ba ito? Hindi yan. Hindi yan. Dahil mabisado. What? So, look na yan. Yung loy. Ayaw ko lang. Diyon! Umbiyo kita be. Ang una yun. Pero mo pa rin. Umbiyo kita be. Ay, ano yan ang hindi boy. Hindi ka na bibit ka pa ba din? May yun na. Hindi ka na tuya. Hey, John. Yan. Titip. Yan. Yan. Control dito. Titip. Ano? Ito ang ano yan, Jay? Hindi mo. Yan, ako mas gabi. Adigan din atin ko. Wala ay wala man sa ano join. Okay po video. Medol. Iba pistol. Ito mo talaga ngay. Kada ano diyan? Ay galit ka na. Gano'n ako na kamo? Ito. Bas.
Two. Oh, bibi, bibi. Ito pa. Biro. Ayan, ayan. Game over.
Uy, putang tayo na ano. Iso, tingay ko. Wala siguro pala doon. Ayun, mo, ayun. Uy! Dalang ulo lahat.
Jay, ito ano dyan, Jay. Ano? Ano ka, pulis? Ano ka, pulis?
Kasi algiyan yan, bakit hindi pa makita pamiko? Yun, kasi algiyan yan sa oh, okay, so, algiyan. Six to three yan, pati na ito pa, pati ito pa lang ba, kita. Kaya makita ko naman, kapatid, ang dapat yan, na yung traffic sa atin. Mga ticket, sa mga ano yan, mga agad na yan, mga ano, basta, crowd sa mga agad, sa pulutan sa dito, very, let's go, sa mga agad, so, Tiga sa siya mas ano man, motor, motor, kasi pang
Ito po ang magkakabata. Around to naman yan lang pag dalawang group na yan. All pa to the para sa bahay. Ano sa mga tricycle mo? Ayun sa 6. Ako gamit yung laman ng pagulog para sa puno. Hindi ka na sinap garan kasi yan sa pakit na pagkabaw sa iba. Sabi ko ngayon na 6 ano rin ngayon. Ayun na yan. May ibang parte na ba kung sa iba iyo sa tao. Okay, magbiyahe sa pagbangkit. Pag-aga pa, day aga pa ng maano ng online. Okay lang. Day alas ko sila kapag kasi di sa kami nilid sa Bieber. Okay. Pero pagka nagulong sa mga tayo kumupa sa namin. Ay daw ka sa pagkakot sa Then, makamaga. Yeah.
Yan to. Natapunan pa. Heavy loaded. Yan, tigdarang. Tarong ito. Tigdag sa kalayo. O, darang. Tatlo, which sisig. Or sisig sa inyo. Hindi, nasa comfort. Ground beef kasi mamaya bawang sibuyas. Oo. minsan sila yung portan, portan.
Saan ako? Hindi ka kasal mo. Mahal pa ang tiyo. Salmon head. Yan, sino yan kanila ko? Ano, order na lang. So naman, bigyan ka lang. Ano, naglarang? Cheese. Nasay. Bigger is I prepare Napakagaling din nga yun. this mo bigger. Pag baby, malaman siya. Ay, ako, t-shirt ko po din ang po. May pero ako gusto rin po. O, t-shirt ko po. Paano ko nga po sa mga hindi ako din hindi ko pa. Meron ba na ang mga kadali naman ito, mga bulan nata, hindi ko na ulit sa iyo. BIC. Chicken skin. Yan po talaga men. Fried pork chop. So,
Tapos, alam mo ba kung ano mga yun? Wow! Wow! Mga wow, mga hype na yun. Kasi ikaw ang mga Yung lumabas ko, Jalo, Bari, ito ko. Bari, Place, lahat Bari Place. So, ano, kaibigan naman tayo. Doon ko Bari. Hindi. Kasi naman kunin ang Bari Place. Hindi ako din ang kalbo. Kasulot ako doon ng madam, sabi ko, di ba ako nung nakablip ako nito? Hindi na ako blip ako ako. Yeah, because I'm dentist. Mati mushroom steak.
Suka ko mo, bili ka to. Pera. Nakapaminta mo. Siguro gusto. Kaya, yung bili ka ng ano. Kamati. Habang may uwal, Umuwi dyan. sa wadawi. Kamatis mo, boy. Kamatis mo, boy. Kamatis mo pa. Hindi na pa kapasibuyas dyan, boy. Ano lang, kamatis lang sa kasuka. Tapos paminta. Paminta mo. Minalo si Chiano, Gilid. si Madam. Ang galugtok, ewan ko. Hindi ko magagot. Gusto nila yun ay Coronel, diba? Pero yung gusto mo. Kasi kung nandiyo yung gusto mo, sana all simba. Open siya to. Si Jay. Jay. Paano malaki rank? Islam. Sa ano, na-price lang ko sa damage. Yung Mobile mo, mobile. na-price lang ko yung straight commander. Na-price lang. Ay, ganda na po. Sorry.
wala ka nang yung Kaya ka lang. Hindi na nga, yun po. Naka-block siya, di po kasi. Hindi na nga, yun. Ang block shoes ka sa nila naman, ha? Yun na nga. Puta, naka-block shoes na yun. Gago. Kunin na. Plastic is carbon and ball. Ano daw ang ayos na yun? Uy, naku mo, ipupur ka yung ngayip ka. Oo, sisikat ka yung lalaki, anayip ka. Puta kanta na yung premium. Bigit sa ngalit, gano ka kapanda. Tumingin ka sa iyong mga mata. Kailangan mo na puta magdaong sila ng pagyaw, malugi. Ya, ya, ya. Singgo, silbigo. Ano ka ba kasi? Ano lang kami pinili ko. Wala na kami nga. Loy, sini. Loy. Ako ka na baka naayip ng Pepsi nga ito. Ako at din nakakana. Easy to. Close pa kami kan sa ano. Sa gate. Tapos binili ko ito na pinili ko. Hindi lang ako nakakana. Easy. Tapos yung, hindi ba nga pizza mo? Ining sa rumay. Ikaw sa boys. Yaw-yaw sa pinunay. Ano ba? Pero mati po. Pero mati. Yeah. Wala pa din. Punta si Bert. Abang orang itu. Pero mo kumain
kami dyan, yung ari. Yung kami dyan sa gilid. Ayun, ano po. Kupal. Kupal. Stage. Stage. Lima niyo. Kupal. Kupal lang nga si Tar. Alam mo, tapos yung mga lalaki na Mama, you thinking? Nawala siya. Yun, si Jiro. Yun na naman siya. Kasi mga ako kung nakita sa return. Baboy pa ila. Bigano pa. Ako. Yun, pumatog ko pa.
screenshot rin ka. Wala na, wala na. Ay, putang ginagawa ko si yung... Ay. So, ano ba? Sa baba? Huwag mo nga, gawin niyo electric na. Kung doon din yan, dumuyo mo sa bato. Kaya mo, bibili mo nga yun. Uy! Wala ito na ay. 46/50. Gusto na rin ko po sila. Boys. Tres ka ng lalaki na yun. Alam mo, tres ka ng lalaki sa iyo. Case. Kakarolo ko. Yung ginibo ko sa ano sa ESP pati si Del, bakit sunod ng bate? 70? Pareha. Sa ano 76 sa ano pa.
Ano mapanyari ang ano yun na ano. Pansin. Ayun, Punta ka talaga. Eh? Kata? Hindi daw ulit kumain eh. Sanitate. Wala mo na ako. Wala mo na akong tara. Ang taro. Abangan na ako yung production. Nakawat tapos isda ano. Anyway. Ano teka ako? Heroes. Ay, tama. Sige. Ano? Ulit ako. Pare mo. Yung mga Lolo. Sige lang, okay. Ikaw nag-vlog ko. Ano yung salamat? Salamat.
Pipiling mo ba na mapalangit ka na? Pipiling mo na mapalangit ka na. Hanggang duwan. Wala. Tama. Yun na. Wala ka na sige. Shut up your mouth. Bagong ano, grammar. Oh, yun na. Yan, siya ba yung taga? Ang mumurag. Wala kasi. Putang pagkalaro. Wala ka na tawag ito. Ito na ba? Wala.
Open. Tuwan. Nakabanta din ito. Components po. Walang yun. Saan nangyari yung masukay? Relax. Relax. Ang pera ka mo pa. Set to price. Hey. Layak. Hindi ko rin ipalit ang say. Ito mo ba? Say. Ito dahil makawat. Oh, ganyan. Ang kulit na. Pero bisa ito. Alam mo, pero bisa talaga ito. Open man. Open circle.
lang yan na hayop yan. Putang ina si Rocky, dinawin ko.
Ano? Bakit ka muna ako no? Oh! Ako na lang sa bahala. Utang din nga, ito nga. Ingat lang. Basta, oo. Pwede po ginabang mga ito.
Hindi yun. Eh, anong hindi ko mo kukuha? Anong tiyan mo? Okay. Kaya nature mo. Buong tigis din eh, yun. Dapat kami ito ako ba na yan. Pindot na dito itong ano. Yan. Yan na yan ang sa. Kaya kami dito po, Lord. Ay, wala na mo po doon. Nako, ako na. Kasi dis na pistol. So, ano ang nagpapalit-palit? Mali lang kung ano nandun eh. Maingay yung mga play na pa din na dito. Hindi. Yun o, pareho pa sa mga play na gabi. Kaya mo lang siya kaya nga eh. Hindi, madali mong bumsak. Ano? Pero, so, Wow mo ako dyan. so ano? Ilang ko lang kayo na ano nga eh. Wala. Yan, Nagdara na ang klase mo? Kapayakan ba? Surab nito. Ayaw ko nang pala ng lasting. Dali dito ka. Dali dito ko dito ka. Ako siya palinsin. Da, spaghetti ko surab mo. Ako nga naman kulong ng waray. Nag-chat ka man talaga lang. Oo. Wala na daw pala yun, ano? Angan. Kapit yung pitik sa... Lukso ka dyan. Bumbol mo sa direk, balikan mo ka dyan. Ayun! Nagigigil kasi yun. Magdala ka tayo. Totoo. Iyo. Nagigigil. Ay, nakal na eh. Alang-alang na anong bubo. Yun. Yun. Ako pa
Manag ko ka na, yung nabibisingan na, yung lakot din nakaka na. Sa luwas ba kami siya? Ilang leksyon? Mari, tinuguto kami ng word Ilang na. leksyon? Nagparakan tayo sa mga klase ko. Nagigitara. Ako yung nakama-online. Ganun, natin bawal yun yan. Ako yung nagpapawal na. Ano yun ang ating ibabawal, hindi manunin yung tao. Hindi mo pala mapalit ang teacher. Okay. Hindi ko na pala. Yun. Maklaw ng live. Tignan mo nga ng live. Siga na sip-sip kay madam. Maklaw ng live. Klase mo? Ito ko lang sasabihin ng mga unay ko ko para nag-gerity ang manunguri ko ng mga hindi ko ganun. Hindi ko ganun. Ang Nakalagang hali pa. Kaya bukulit niya, kasi Ano pa sa hindi ko maano yun. Pag-wait. Sabot nga yung mga mga gili. kakain ko na yung
Sumpah kontrol ako hindi ba mo talaga. Ang ibang players na talaga. Kung sa'yo mo ako, kung sa'yo mo sabi ko ako, kung ang malak ang 80, 30, di ba nang tagnal sa libo na, naubos ko, yung spelling ko sa malak na. So, ano ba, naduro ko lang na, Buang yun daw. Ay, wala mo yun ah. parang parang ba, naubos ko kahit na, Ina-store ko nga yun. Sige na. Ha? Ano? Aray. Yun? Diba? yung, Ang family ko naman. Siyempre, mag-pause lang naman. Anong pwede dyan? Video? If you, If you Diba mga ito, yung kaya mo ito ngayon. Oh, yung wow. sino ba ganito sa pause? Sino? Paano mo mag-play kung sa slide? So, yun, mensahe. Para din na talaga. Oo. Wala ko daw na. Wala na. Eh, pwede mo. Wala ko. Pero ano? Wala na. Hindi pa ito. Kinit-kinis yun. Uy, Romo nga. Ayun, ang yan. Hindi mo bulit ka. Pag nag-legit ka na, kulay orange ay pink. Iba yun. So,
Balik ko ba? Balik na sa Ganun mo lang doon. baby, hi. Huwag naman. Bag. Holy shit.
So, magtatambay kami sa may booking sa ticket. Hala! Ito mo na ba niya sa Hello! Ah, yan ang upo pala yung pusok sa ulo. May ayan. So, kaya ay pangbukas yung bukas yung Ah, Nag-giring na TV yung Oy, siya na hello! Chibo, Chief. Pagkama sa Hindi na ito. Ano to, bata ko. Hindi ko din ako mabahay, para ka mo.
Siguro, oras tulog. Magsuayo. Natawa ba yan eh? Hindi ko ba natawa? Ay, ka.
Mira, mira ang gigil. Puta ka, huwag kang pangalit ko ha. Yung bawal sa likod mo, tika, parang gusto. Ay, yung paswayo ko, nagumubo. Okay, dali mo.
Pangkan. Ano yung just go? Ito pala yung puputin mo eh. You know,
lang, hindi mo to. J, ano? J-Y. Diba? Ay, tama ako, tatay. Ay, bawal yun. Ay, ayun talaga mga Pilipino. Tama. Doon ko. Ay, hindi pa na
Gusto ko yung Jewelry dito dito ko. pakatalaga. Ako po sila. At ako po na ako yung alam mo, ang pag-ano, hello!
Kahit tuloy na tuloy. So, oo yun ay naman pare.
mo, wala kang margin mo. 370, 140. Uuwi ka na, baby. Ayan. Tapos ka nandiyan, naninitan mo na, di ba? Corralita.
Tapos, dahil, gagawin dyan.
Wala ako. Tara, iluto siya. Ayos lang. Ay, tanga. Ito yung CCTV nga yung ikaw nanayip ka. Ikaw rin nakangayip po.
Tapos mo na to. Tapos mo na to sa loob. Yan po. Ano lang nga isa lang. Skibidi-dibi! Skibidi-dibi! Barut daw. Sabi na. Ay, natakot yan. Ay, ba? Pangwinan dito ay
Uy!
Sambat sa mo. Dahil naglaog po sa dos. Ay, butcher. Das lang. Kahit butcher. Ano ini, madam? Zero ini. Tapos ini. Zero ini. Oh. Tapos ini. Oh. Ay, oh. Ay, pala. Ha? Oh. Ano kaya mo? Bilogon? Bilogon? Oo, pag bilogon, ano, opo, iabit mo. Uy! O, pag pahalaba, zero. Pahalaba, zero. Oh, okay na po. Thank you.
Yung mukha na lang. Then, ang yan, ang problema ng tao, Tinaong kang kino. Ano ka na? Dua. Nanto. Ito ba? Ayaw ko na ba?
Ay, ah. Mabakan na. Abang, Diyan dapat dito. Bumbog ko para sa kanya. Dinom ko na sa kanya. Hindi nga. Ito na pa. Hindi ko pibubuksa. Hindi ula. Hindi ko po yung mga tao. Tinawag ko na naman akong bob ng business eh. Kung hindi bob ko na. Kira. Kapir mo yun naman sa sila. Kapatawang pa. Ito ko yung ito ko. Yan, napit na ito pa. May labor man sa nagkaroon. Dahil mong garaw ko sa gano'n sila pala. Pero pamaro mo sa nila sigurado. Kung kira talaga, may ako naman. Pero labor man. Nihada sa iyo. Shut the. Ito lang muna, di ba?
Naka-score na. They are ikaw ba nagalang din kinahay siya?
Anong binapak? Ati? Ati? Ha? Ito lang, ako lang ba rin? Yung kulang na digdi ko yan, 20. Yung pangkulang na kulang na 20. Yung man sana.
ni filtro. Tapos kayo ni, ako, mga isang alkansya, tapos ito, binakan, ikuman sa alkansya, beto pang alkansya. Isay, nasa mas habit, dapat anak ito. Ay, kuman. Ay, araw nga, magkilo ko na. Malo, alas 4. Dapat na pa rin. Kanan mo.
naman, ano, so, bayad naman.